What's up mga sir, no? So matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload. So ito ngayon yung pambawi natin. Okay, meron kasi tayong subscriber na nagtatanong kung bakit ganun kalutong itong power pipe natin, which is parehas lang naman kami ng brand na ginagamit. Pero mas malutong daw yata yung sa atin. So, napanood niya kasi yung video nito kasi sinontest ko to sa kabilang channel ko. So, na-curious siya bakit ganun daw kalutong yung pipe natin. Okay, so para hindi na tumagal to, pakinggan na nga natin yung sound test ko. Okay, so recommend ko na lang mga sir, mas mabuti kung gagamit tayo ng headset para mas realistic yung sound projection na maririnig natin. Yun mga sir, ano sa tingin nyo? Okay lang ba? So, ito nga pala yung pipe ng subscriber natin. So, organ sport din siya katulad ng pipe ko pero mas malutong yata yung sa atin. So, yun yung sinabi niya sa akin. And then, nag-send siya sa akin ng mga pictures sa messenger. So, ito yung pinagkakatakahan niya lang. So, yung logo kasi parang hindi tama yung pagkakalagay. So, nag-send din ako ng picture sa kanya kasi na-request niya para ma-compare niya raw. So, and then yung motor niya upgraded na rin, no? So, ito yung message niya. Naka 57mm black and then naka 125 carb kahit hindi pa nakatono ng maayos and then naka cams siya. Okay, so kahit anong oras yata handa makipagbakbaka tong motor niya no? So mga sir, wag na nating patagalin to at tara pakinggan natin yung sound test niya ng kanyang pipe na sinend sa akin. So ito po. So, ayun yung sound test niya, no? Para sa akin, malakas naman eh. Kaso medyo singaw lang, siguro dahil upgraded yung motor niya, ano? Okay, at ito naman yung pipe ko. So, ito yung picture na ni-request niya. So, pinicturean ko yung pipe ko at sinend sa kanya yung logo. So, after that, sinantest ko na rin yung pipe ko para ma-compare niya. So, up close yung sound test natin ngayon. So, eto na po. Okay, so yun yung sound test ng pipe ko mga sir, no? So sa tingin niyo ano kaya yung posibleng dahilan nun? So yung pinagkaiba lang naman ng motor namin is upgraded yung sa kanya and then yung sa akin is super stock lang talaga siya kasi hindi naman ako mahilig kumalikot ng mga pyesa ng makina. So to be honest, eto lang naman talaga yung major na upgrade na nagawa ko sa motor ko, itong pagpalit ng power pipe. So kayo mga sir, ano sa tingin nyo yung dahilan kung bakit parang iba yung tunog ng pipe ko sa kanya, ano? Kahit parehas lang naman kami ng brand na ginamit. So kung ano man yan, lagay nyo lang sa comment para mabasa ko at mabasa na rin ng subscriber natin na si Sir Mike Lindon Makamas Nicolas. So shoutout po sa iyo sir kasi pinayagan mo ako na gawing content itong comparison ng power pipe natin. So shoutout na rin sa lahat ng mga subscribers ko na nag-comment sa Facebook page at sa YouTube channel. So
Post ko na lang yung mga pangalan nyo dito. Shoutout po. Wanna live a life. Okay mga sir, so hanggang dito na lang yung video natin at maraming salamat sa pagsusuporta at maraming salamat sa panonood sa mga videos ko. So hanggang dito na lang po.